Ay, Diyos ko ay magkahapon na Picolacha. Ay, good. Good afternoon. Ay, alam naman po kita rin Friday. At sabay din na po sa bulan na February still 26. Ay, syempre, welcome po. This is the program. Ito ang programang One-on-One. Syempre po, nailing daw sa paagi po iyan ka Alejandro Broadcasting Network. Siyempre, nahingin mo po kita sa samuyang, sa bayan ng hindi sa samuyang page pa. Sabay-sabay yung mga tanganing maskapol po, mga tugan. Maskapol kitang magkasama, maskapol kitang magsama-magsama mga tugan. Sa roong magaling na edisyon po ng programang One-on-One. Siyempre sa pangil po kang Alejandro Broadcasting Network sa pangalan ni Sir G. Siyempre sa mga po tayo dito na sa kayong so yaman po dyan sa itong mga sa mga opisina. Ay, sana yaman kita na po sa pagkain na kapag sa mga opisina. Arayo po! Arayo po sa kanimalas. Pero bisa na po na Kimchi lang, ha? Kimchi lang. enjoy sa lang. Ay, dahil pagkakinig, dapat maipin. Ay, siyempre mga tugang, happy maligayang ganoon po. Sino po siya nagsisipar kansindang mga birthday today. At sa birthday, belated happy birthday man po sa kuyan ko ni Gatika. Sa kuyan sabi ko na natin, may feeling for a while. Nagsilibran sa iyang ikadawang taon. So sa kuya po sa partner, nagsilibran sa iyang birthday kahapon. Happy birthday. Belated happy birthday. And syempre sila gusto na nagsilibran sa iyang mga birthday today. Ay, happy fiesta po sa mga nagpipiestahan. Sa mga gusto po na mag-imbita sa kuya, sige lang, pagkarating ka sa inyong gustong sa inyong mga imbitasyon. Tatay magkalima dyan, sabi ni Sir nito, sabi ni Sir Books, pag na-imbita, di ba? Yan na, sa ano yan, pag-iundo, mga tutang kang sa tuyong pag-iundo sa broadcast. Patulong na. Ano ba na yan? Narinig mo ba sa origin? Sige, magkatugang sa mga anniversary po. Happy anniversary po sa Sento Damos. Siyempre, magkatugang naman po sa Sento Damos Mobile Liyaw ko sa ospital, sa Balinig Kamati at magpalahing. Magpahulong pala. Siyempre, magkatugang naman po sa mga kababayan na ikaw po tabi ng mga gada, ikaw po ng kabutuan. Siyempre po, ang programming and kami po, madalas nagpapaabot po sa mga pakikisumamahi Sa mga may gadan po. Pakikisumaraw po sa segundo pong tabi. Ay, sa mga gusto po magpartisipan, gusto po magkabay dito po sa loob sa mga programa, I-share lang ABN Broadcasting. welcome po yan, dyan sa comment section, makukuha po dyan sa inyong mga screen. Ipahagi dyan mga tugan at sa inyong gusto ipaabot hindi po sa sakuyang programa. Na kami naman po, mahalaga na Magbasa kayo. magbasa, ipaabot yan, subuhin po tayo. Ilog may mabasahon dahil Ano na, sinunod dyan? yun na yan. Pero pag may mga pwedeng bagay, ate mo. Yeah. Oh, i-congrats sa mga partner si Ay, sa dito. So, nakaarap na sa mga personal na paitan na ikaw.
Alright, partner. Partner, congratulations muna kita kay Congressman Wilbert Lee. Uy! Nakaiba po in chairman of Accord Bank Global Incorporated, providing strategy, direction, governance, oversight, capital staff parang so matibay na sa kumpanya pa rin. Yun! Kaya sa pamamalakad ka sa kumpanya. Yes! Same Congratulations, Daddy. Pag Kong Wilbert Lee yan. Manong Wilbert Lee, matibay po yan. Matibay tayo. Yan ang isa mga Istado po dito ang sabi po sa sabi ko na nga ni kan siya po namin kapilang congressman. nakulol po yun yung mga batas na bigpasar. Murang gamot. Nangunyan na tabi, napapakinabangan yan sa yung mga nagkakapit kasi yung mga kapabayan. Sayang nga nito. They pinala, pero sabi po muna ito ni Kong Wilbert Lee, I shall return. padagos po siya na magtatabang magkakatulong ng serbisyo, mas po wala siya sa posisyon. Dahil hindi mo po muna ito sabi ko na nga ni partner, kita makapagpatuto kaya. Yes. Sa ilan sa natutang koleksyon, mga tuga, ni Congressman Wilbur. namatay ang yan. Yes. Kaya maski po mo natugang wala siya sa posisyon. Yaon po ang sa iyang pag-ibok ng lagda. Makawalan po kita sa primo at pagbabayan ng katabangan. Kung lang po sa Bicol region, at siyempre sa mga pagdalangin na tabi na mga probinsya. Okay? Apante, Pati ang cross. ayun sa ito na mga hinga pagkakapit yan sa nagkapilang mga magagayong business establishment. Mga nakatawag sa sabihan niya. Sige ba na? Okay lang kita. Kapag kita mga istorya na Pagkakasabihan, business ako. era din yung tuta. So, Ika na. okay. Pala ka na. Tapos magagaling na tagasalo. Bye. Kan nakaging mga aldaw, kaya po mga pagpapaluwas na mga maski stories about sa gobernador Alban. Siyempre, the people's governor. Ang pagsasabi ni the partner, napakamahal na lang niya ang tao. Pasod. Anong buhangin? Pasod, bye-bye. Bye-bye, ano pa? Kaya ka nagpapaharaw niya ng sarong maurag na mansyon. Kung ano so, bye-bye. Ako, di ko masyadong namatiyan kasi so, kami ko, yun na siya. Pares pa Parang yung di ako bang Sunisita. Pero, very minimal ba? Taliwas mga tuga, Duman sa pagpapaluwas. Namalo na na po, bye-bye. Mapasayman. Ako pikiling ko na ang politika ni Rizal by partner, dahil katapusan, tama? Dahil katapusan, dahil kapilon. Dahil nasa, ano ko rin doon, kung patrabaho ka mo na itong mga official na, sabi nga hindi kong karoywan, hindi pa alam. And patrabaho ka, bago ka mo conclude ka. Patrabaho ka na, kapag kayo na hindi, pwede ba kita magka? siyempre, Wala. siyempre, nahihiling naman partner sa loob kita sa Albay. Sa loob kita magatugan sa Albay, at pag-abot siya, partner, sagana. Oo, sagana. Sagana sa bye-bye. Sa Baybay, sa Usana, nagpupuga ba kayo, tapos magatugan ng ibang bansa, iulan magatugan. So, maliit lang ilang parte po natin. Kan albay. First, second, third, kaya. So, ang problema pa lang partner, inibababa na inibababa mo niya na bago. Dapat palang hugasan mo rin ayon kay Maurag Tambarkada. Ang pang-walong aki ni Congressman Lagman. Yun. After, ano Philippines? Isip of them, Aprihino i Lagman. may napagkakapon dyan sa tuyang ikagawang opisina. So dahil sabi partner ni Sir Abner, hindi pa lang, pag bumina ba, dahil mo na pwedeng konsumunta, may iba pa
ninining. Sige. Ikaw pa nga dapat, maugasan na muna kan nagbaba ng tubig. Yeah. Bago ka pala niling partner kung sinabakan, dapat ikaw muna na yung pagbabahagi na kaya ka mag-aaral ito. Ito si Sumahugas kayo. Paugasan and kumbaga makaproduce yung mga Ito pala nahal sa mayon partner. Hindi mga boulder tayo itong bako pa man pala nilibilog na big pag nasalog na pala nili partner, saka lang siya mabibilog yung bilang darong buhangin or graba. Tapos naparusan pala nili, minada ko lang. Yung napaparusan, nagdala ko lang. Napansin ko na ka dyan. Baka sa napag na parusan, may iba pa rin na pag nalutan. Kaya hindi pa lang po, kaya dahil kita magkukulang ng design sa Albay. Kundi, Walang pagkukulang na magaganda. ang problema partner, puro pauruwagan din sa Albay. Yun, kanya-kanyang, ano nga lang ako dyan partner? Kanya-kanyang pakubi. O ano daw kung ano yung tayo, tanganin makapag-trabaho ito kung sa tuwing mga kababayan, mga iligidong opisyal. Ang dapat siya, nakapuso na lang na gusto magkapag-ki Sa eleksyon na sa nakawang ang sa kuya, hindi man sa nagsisaka mga tuga. Na siyempre, iyo po mga tugang dinesisyonan, mga kababayan. Wala na papilunod na. Saka na ko mag-komento kung sunod. Halimbawa man sa pagdinig nito, mga tugang alanganin, pwede ba na maging Yes. Haliyon ko na so nakatugan mga tugang na imbis na ipaabot ng bahan, ipaagin sa pag-deliver kan pagpuna. Ibang klaseng pag-deliver. Kumbaga, i-exaggerated na bahay. May kasabay na hindi ko wala. Hindi ka wala yung partner. Ano yun kaya? Dapat yan mawala kami lang. Deputy si Rosan. Kasi, Di ba? beginning to the department. Sa mga rason kung na ibon nangyayari ni partner, aram nila kung ano ang magagawa dyan. Yes. Kaya, ano nila? Ako makita pinangaki ka ako na no? May ideya sila partner. Huwag pinang ko Ang pagkakaiba lang, ano ba ang pagkakaiba? ang pagkakaiba lang, sige, tika lang. Ano ba ang pagkakaiba? Kung natin nag-receiving day. Ano yan? May personal interest. Right? Kung paano nila Yeah. so yan. Sabi nila, sa katakot na nagtukob dyan, so, revenue, Wala. Ngunya lang. sa mga galis, revenue. Ano na ang problema? Yan. Hindi tayo ganyan ang problema ninyo. Pagkakaputol yung lugar. Dahil na. Pero hindi mo naman iniiwa itong ganitong istorya. Kasi inipuso pa na, boss, na magkasawa na nga rin yung pati mo. Istorya yan. Alagat mga tugang penuman na ipasabot, lalo na po mga tugang naman sa biro ng bayan, ano ba maganda ito kung nangyayari? Nagpapula ba? O sobra ba talaga? O tama lang. Nagmahal ba? Alam mo partner, ang Gibon siguro kang province sa Balban. Itong mga pigi-export ka sa ibang lugar. Ito, Limitahan na muna. yan. Kung baga nagsabi yun na nagkukulang-kulang, maraw kung kaya partner ang kulang. Ano sa mga Kaya sabi nito, may kulang-kulang aggregates. Limitahan ako na po sa pag-export. Ang i-priority ito muna, itong nagkukonsumo rin sa bilog na bahay. Yan naman na siguro sa mga pagtulan tayo pansin. May mga proyekto po na pwede bitinon. Nagagamit po ini kang black sand, hindi itong sa tuyang grapa. At sabi ni Department sa kanya, ang nag-rebook ngayon, nagsasabi niya kulang, hindi pa yan so, Ano ba?
mga nagkukonsumong ibig ka-export. Yun. Kaya Hmm. nagkukulang. Yes. And inis mo yung mga negosyo na bars. Iyo yung sa mga pagmerong nagkikita niya. Tainot na yun, partner, may pigdadala kita sa Cebu. May pigdadala kita sa Hong Kong. Yeah. Sa Dubai, halimbawa. Kung hindi mo naman, sari-sari ini. Inis mo yung Sari-sari sa mga sari-sari ito. Sa transaction na yan. Kaya, siguro, ito ang mga partner din. doon sa mga eleksya, doon sa mga ililit na partner. Sa sari-sari ba, ini na imbelto sa mga transaksyon? Sari-sari ba, so may mga Tapos, ito partner na bako, taga-albay siguro kuwari operator. Dito na muna siguro pag pagtubuta ang head. So, ikaw ang operator na taga Quezon. Ikaw ang operator na taga Camarines Sur. Ikaw man sa mga taga-albay na dapat magkinabang kayo nitong buhangin, ining graba, bye-bye. I-priority ka mo siguro sa mga nagpapakarong, na mga saradin. siguro may mga proyekto. Mas may mga proyekto na di pwedeng mabitin. Alam mo, partner, ining drongkila na ini na iriwal, ang nagsasara dito sa mga saraditang mga kababayan na gusto magparo. Ito baga po, ito po mga kababayan ka na sabi nga ni kulang man sa budget, na gusto din magpaharong, na gusto manindagan parel na harong. Nagdidipisilan sila, dahil nga nagmahal. Sabi nga ni Governor, bako man daw po ang nagpamahal sa probinsya ng Albay, kundi ito po mga nililiver. At syempre, ang costing ko kaya, halimbawa, nadarahon na yan sa Bakakay, ng Legazpi. Syempre, makonsumo na mga partner ng gasolina. Syempre, kung makakuha niya 300, syempre, mapatong ganun, magiging 600. May costing na naman. Ito may tindihan tayo eh. Di ba? And, siguro, may magdako. Halimbawa, sa mga hardware partner na nagsusubra naman sa ano nga rin ang naman partner? Sa itinalagakan probinsya. Sa SRP. SRP. Dako po siguro. Kasi sa mga palabaw ng Yung mga bayan. Ito ang batayan. Ibigay na ako din, ikaw kayo ipinaluwas mga tugang na pakalit ang Sa tuyang gobernador. and si provincial admin. Si Deputy Governor. May pagkalit kayo Ano sa kanin part? malawang presyo. Pwede siya na makakansilan, makakansilan nila. Yeah. Kaya, hindi pag ito mga hardware, ito po ibig ko kuha ng Governor's permit. Yeah. Yes. Ang dito. Siyempre, pag nagbayad ka ng tulong beses, pwede ka nang bawian kayo itong permit nito. Hindi ka makakuha ng stock. Siyempre, may kang permit. Yes. Yeah. Kaya, ito na siguro ang ipuhon ng probinsya. Malakot kita naman sa pag-ibig. And sa mga kawatang partner dyan sa task force, nasabi nga ni na nag-milagro, ako dapat ito. May mga tigtada partner na mga task force na dati pa so dati. Ito dapat ang alikon. And ako siguro, suggestion ko maglaga mo rin kada, ano nga nga checkpoint. Hindi, kada checkpoint, maglaga siguro ng duwang babae. Tamas matabing partner ng babae kaysa lalaki. Pwede ba? Magayon sa question. Gusto mga babae dapat din pagdating mami. Ayun! Baka makasalan. Hindi, ano lang, pangal daw lang pa. Ang babae kaya partner, mapagalan mo kung sumahon. Siguro, tabi PA, rolling, paghanap kitang babae na, ano nga po dyan, enforcer, napabantayan ako sa task force, akong nagkikibo magaling kami. Kami sa day may iwasan pagkat makikita dito sa publican, halimbawa, Ang kanito, mga kita. kitang duwang ikawan ang nasa duman sa Task force. may posibilidad na piluwan yan. Sabi po, kanataon na itong nag-ooperate ka
Wari, tungkol sa Kamali, hindi ko na-mention na kung taga-site siya. Ah, Pero mention na rin kung mag-iraray, taga-pili po siya. taga-pili. Nag-install sa kuya partner Namin na nagbabayad na sindanin 1,000 kada dalagang kontra. Just imagine ha, kung sa sarong bulan partner, 10 beses ka nag-agi sa tinampo, okay lang yan. Giswin, Siyempre. Giswin, kada Hindi siya dapat magkadala. ayun sa mga pagkadalang kapal. Mahali sa sirkulasyon. Kasi, Yes, kasi kung 20 partner ang bulan, sa 10 kontra, jackpot, syempre. Ang nagpapalabang kay partner, makumatsu, sunod ka po magiging, nagawa ka na yan si letter C, sa Kamali. okay. Siyempre, dapat alam na nakunabitan mo ang bagay na yan. Dapat sa mga din sabi. Yeah. Kasi once na sila sa bagay na yan, madalagin. Galingan mo partner, sabi ka ng strong enforcer naman sa task force, wari, kapitan na ngayon, para pong bantay mga iligis ako. Sabi niya, Yogo ka ka. Alam niyo, go. Pag kapitan na, yun siguro pag pero dyan, kasama yan. Kapitan po hindi kang kamali, dahil parang kung sinabi kong sisay. Basta letter C. Pala na naman ka. ano yan sa imo katay ka, kasi lang nakaanak. Ako nakaanak. Sige. Siya na ang task force, parang ganit ba duman sa area. Nagkamali. Iyon na ito ang nag-supervise. Pero ko kung iyon man ito. Basta letter C mo yun. Sinon, ako man sinon, Sige. Pero Bala ka mukha. yan mga ito sa ipinagpapaabot ng sa pagkakita. That's why, big, tukar naman din, ano man masabi, May pala kayo. paano. Ayan. Eh, kung ang mga tukar sabi ko na dito, Yeah. Pero kung makapagsimba, mas baka. makapagkapot sa tuyo si Governor CPA, na ako sa Lula ang PPA partner, na gusto niya liligo ng Yes. task force. Pero sana tuluyan naman. Sana tuluyan na pong malinig kasi pag may mga mandirigma dyan sa, di ba, sa sarong tiklist baga, may kamatis na lapa, maapekto po sa mga ibang kataling kayo na nagiging lapa Ako may kamatan dyan sa saro, siyempre, itong tulo na ito, may influensya nito partner. Siyempre, pati naman hanggang, masabi niya ako para rin sa yeah. O siyempre, makuha ka man. Yeah. Kaya, hindi dapat ang ginigo ni PA. Pero kung kawasan ito naman pili igual mabili ng ideya. Pwede lang siguro kayo kung puro pwede kasi hindi ako sisisi dapat sa pindahan dyan. Then, siyempre, talaga ito ni mga na nagkakabot sa kuya ka, mas sa opisina partner igual. Dapat na yan dyan. Pero may na pong bukas ang drawer. Ini yung mga tugan, sabi ko lang ako na makipagsabayan pa dyan kung ano ang mga restaurant yan. Kung ikaitukan naman ng iwas. Dapat kasi yung mga nakaabot, kung sa dapat nakaabot, paabotan mga tugan. Kaya, kayo pumunta na mas ipulong pa ng mga tugan. O baka tayo maniniharap ni Gobernador, sa mga head man kan task force, yung man ang nagbibilagro. Ako sa dyan sa sports na sabi ko na gani, mismo na ako dyan sa opisina. May mga naglaro talaga dapat na wala dyan. Yeah. Yun na nga yung problema tayo dyan eh. Maray sa Gobernador, May bago. mga nagpapaabot pa naman yan. So talagang mga supportadores nakipagkagandaan ka mga panahon na pag-pwede yung pag-support. So nagdudurman sa Supreme Court kita tapos so nagkaroon ba ko man itong sunagparagal? Pagkaban para na sabihin na por favor, duman sa sabihin, kung makano, okay. Okay. Pero kung, so mahiling mo duman na Tayo man nagkakaroon. panahon na yan sa
Paano ba naman? Nagpo pa silang zero sa balik. Pero nung yan ko na dyan mag-ibig-ibig. Yeah. Yeah. Dako nagkakaroon sa kuya. Kaya, sige. Bye. May nag-comment sa kuya partner. Alam ko na yan, ang nagsasabi mo. Okay. So, task force, may dito yan. Basta ako na yung nag-aral kung sisaya. Basta letter C. Sige. Diretso? Okay? Diretso. Okay. Ano ang bit mong iba pang mga balita partner? Sa pag-ipag partner. Sige na. Sige naman. Kaya kita, partner, Ang iyo pa international muna kita. So, matigla ng partner ka puli sa Duterte. Ano masabi ninyo ta? Mataya man ang sa tuyo ng babae na si Lini Robredo, iyo ang magiging pigiling ko, yun ito. Itong galing. magiging kalaban, magatugan sa mga abot na kaibigan. Yes, surang yung partner eh. Nagkakapala na eh. Ano sa hiling ko tabi dito magkakapapagin? Bakit naman eh? Sa iling ka? O, ining active na pagpapawating mga tugan kay ipong na may mga kababot na dala sa nasyonal. Nagkakamangilang po kami na ngunyan pa sila nagpapawating yan. Ako pigiling ko partner, medyo magtrabaho na kamo siguro. Ang manalagang partner. Sige, pwede na Sa Unity, team pagbabago, si Leni Robredo. Sa tuwing pagbabago. Ang running mate niya, si Vice President Aki ni PBBM, Sandro Marcos. And ang sa iyong senador partner, si Romaldes, Suduan de Olia, Isko Moreno, si Soto na Aki, Mayor Carvalho. Sige, pagbabago na lang. Si Laila de Lima, tapos si Trillanes, si tagapagtarap ng Palasyo, si Charles Claire, Tia Claire, si Mr. Torre, si Edulda, si Recto, and si Tariela. Ito pong Navy na nakikipag-iwal kay Balik mo yun. so Kasi, 12 senator partner ang Jollibee. Si Tariela ba, ito pong kadoro-debate ni Senator Marcolita. Yeah. ang kaya, Saan ka dyan? yung silo dyan, sa pipe na yan. Kung ano ba, makatugan, hinihiling ka mahay ang tindong ni Nagasiti Mayor Tia Lili. pero hindi ka rin. Sigurado ka naman rin. Hindi partner, mas patokin sa mga Gen Z. But anyway, Gen Z, sige. Pero, bakit daw Na ilaw pa. Kung nagsenador ng partner, okay. bakit daw na dahil manlugod bang yan, nga ma-influential mo sa kanya. Kasi ako hindi mga tugang sa lalo sa lalo ko mga tugang ka na politika. Tingin mo muna ang drama. Magtulog ka mo. Hindi, may drama talaga ni partner. Dahil dyan maaari mga tugang inipog na pagsabot ng kanya. Yeah. May pasihan na kita. So, unity pala na Nabuhat mo niya. Ano pa niya kayo partner? sana naman. Pero sabi ko talaga ni DPC na gawin talaga ng partner. Yaon, sabi talaga ni yaon, ang sabi yung pagtukod kayo maliglig. Bicula naman. Pistado na. Na maraming talaga sutin doon sa Nagasiti. Magkailan dito. Pero sabi talaga ni Dayman totally nalilingin pang nilagnaga. Yaon ang dakulang magatugan na kawagas ka na pagkatong sa droga. Hindi ba lang gusto ko sa banin? Iyan ang sarong mga tugang na nagiging problema ngayon sa siyudad Ganaga. So, droga. Basta sa'yo may droga pa. Siguro, sa pagkabuhay na partner,
Dahil walang droga talaga. Yes, kasabay na yan kasi may mga... Pero ano punto mo, partner, na ikaw magkararay droga? Duman nga rin sa dako, ikaw mag-droga. Oh. Ano magiging sa iyo? Duman sa... Saan? Hindi yan ang bala. Jeff? Hindi mo naman ng mga dosing senador. Okay. Oh. Ang winabulity partner sa 12, Dua, Tulo, Ano maganda yung mga tulong sa Canadianics? Basta 5 partner ligyan mo na ball. Si Torre, si Isko, si Soto, Laune. Pwede. Hining magtuga, medyo may nagdigdig sa raw. Si Torre man ang ini partner and si Recto. Ini si Tardiela, medyo Ipukan pa. so si Manay Claire, ta medyo palaman man, pwede pa. Si Manay Claire, yeah. Talagang Ano kasi kung aadalan kasi panay mong play, wala. Mara. Ang ano, Kanino nga bako kayo sa tagapagtarang? Bako, kontra pila ni kay... Tuloy ba ako? Ayaw, pwede. Magkaiba talaga. Pero kung siya na sa tagapagdamin, tagatak. Taga-tako. Sige. Sige. Basta yun, no? So, uniping kabalanta. So, magiging mga running mate pa ni Sara. Talaga man niluluwas yung running mate eh. Pero ang pagkakaroon ko partner mo, Bill pa rin yan. Naman ito naman. Point that is, sigurado naman, yun naman yan ang puputuhan mo pa rin. Ako? Ipalit ko na lang yan kay Torre. Dapat mag-aarang sabi ko na gani, inform mo na ito ka, malalalag na naman kita, dapat mag-intelligent. 6 years kita partner kung kayo nasala na naman yan. Alam na naman nila sa punto, mapili kita mamingin, magkaroon mamamali mo at sa tuyang kasyo. Doon mamingin mo tayo niya. Nagkakatay mo, hindi na pagka-after yun. Good afternoon po sa inyong dua, ni Sir Tony and Kuya Howard. Sa pagka-after sa tabi. Para mo partner ang saludo ako kay BBM. Ah, Dating magkaiwan, magkatunggal yung dalawa nung ang eleksyon, vice presidente. Pero tamaran ako po partner so grupo ni BBM, siyempre pananggalan si BBM. Pero ako po maisip ko na. Dati kamong sigang bangkalan ang mga nakahilot na panahon, yung kuwan ka po sa pagka-vice presidente. Kunya, ano ako, siyempre makakatimang kumarin ko. Ano ito, para kay Putas. yeah. Kaya, ini si BBM, naghanap man kay Gigili daw partner. Ito niya. Siyempre, duman niya kita sa ping, palay pangailing ganda. O tungayang sa tungayang primo, pero may nangailing si Mr. Balita. Problema niya kayo. Sige sila kanya travel. Tama yung Balita. Kasama ba? Ay, kasama. Number 1. Oh my God. My God. My goodness. Sabi niya, ako mag-iya pagkagawa pa. Dahil mo pagkana. Dahil mo pagkana. Ano patunayan? Dalang Balita. Patay pa. Why si... Inulang mga tukad sa sao. Nasapod sa kanya. Partner, pagkana po si Jesus Cudero sa yung Gali pa yung ano? Gali iba ng dati. Parang ako na sa kanya. baka naman sa governor hanggang Churchgold. Pero kung pwede sa mga tukad dyan sa kamulong tayo dyan sa probinsya ng Susugo. Okay, Sa pamamayuman mga tukad ni tukad ng mga ahol. Okay, man. pero sa mo, magbanggaan daw ang Amor versus Escudero. Yan. Ang ahol siya. Yan ang ako. Kasi pistado tayo na marahay ang ibalan. Yan ang tingnan kami. Sisay ang pakipway. Sisay ang magpaparaya. Yan. Sisay ang magwawagi. May Sabi ko, masakit pa yan. Pero tayo, kaya naging gobernador magkatugtog si Cheese. Magayon ba? Magayon si Susudo. Ako si Cheese. Kapag naman mga intrigador ka mo. Hindi kami sinabi ni
Basta magayon ang susunod. Kaya ako Maganda rin talaga. naman na probinsya ka susunod. Kaya postpone Oo. sila. Sabi din sa mga amigo ko dyan na nakasaksi. Ang problema, partner, masain si Chuboboy. Yeah. Mag-mayor kang Pwede, so, kasi pwede man ilan na kung magka-favorite yan yung arrangement. ako piliin ko, partner, pwedeng si Boboy, ma-mayor sa Sorsogon. So ako, pwedeng mag-vice governor. Kasi sa ini sa mga pangalan na ini partner na nagatawag dyan sa Sorsogon. Sa man ini sa mga nakubay-bayan. Yes. Namaray ba talaga? Nakubay na pamamayo, pamamayo dyan sa Ako nga ni partner, nag-iisip ko, galing ang Sorsogon ang umasa ng Albay. At dito man dyan ang hira kang Sorsogon. Pero pagka yun, hindi sa Albay, ang hira ka. sige, iba Partner. Samantalang sabi ni Kuya Mandy, almost 1.5 billion lang ang sa indang. pero manihan kaya ang tama pa ito. Napapagyan sa kung sa Samantalang kita partner, 4 billion. Sa'yo ba ba naman? Iyan na yun. Dahil lang mamanihan sa ibang ali pa nga kasi. Hindi ko dito ang provincial capital kan Sorsogon. Ang parking magsawa ka. Ang Walang stage na. Hindi ko partner. Ang provincial capital, galing man na niya, yung nagkabanda. Magaling yung partner. Kaya, nanalas kami, hindi siya kulang ng budget, pero sa Sorsogon, 1.5 billion lang, pero nagigibo. Kung makikinig daan Sa tinampo, kayo. Sa mga establishment na piglala, magayo. Si Senator Chis Escudero, kasi ang governor partner, ako niya pa sa LA partner. Tinatawag kami ng opisina ng dumaan sa Sorsogon. Pero pinagsaro ni Chis ang mga government facilities. Dumaan sa laog kang Kapitolyo, may waso nito partner, kapos na opisina, tinawag niya ni mga opisina dumaan. Parang regional site, yung one stop po. Yung una dumaan partner, kaya pag kayo, akin hindi ka naman patutulungan niya. kung ma-process ka ng mga papel, sa raruan ng partner. Baka araw din sa Albay, nagawa na pong DPWH Regional Office, naglaan pa dyan sa airport na luma. Sabi ni didilig siya kaya, sir. Pag siling na yan, mga tuka. Siling na yan. Dilig siya mo talaga. Sige. Si kung kano niya partner, sabi kan sa tuyang bubuwi, igwa na naman yung bigpapasa ng mga bagong batas. Di ba? Sabi ninyo na kuya si Kaloy. Iyan mga tuka, sabi ko na sa mga katulong pinagkakaroon ng mga tuga ni CMC ng Guzman Carrero. Hindi po mga tuga na pagpupunta sa Ruiz. nakulay hindi mga tuga na bagay sila ko na bagay. Nagkanta na sila doon. Malaka po sa Barangay Talahib. Ito, ano nga ito sila nag-partner? Yung parehas kayo nagyan ka. Ayun. Ngaling maging develop ang barangay. Pagay ka naman yun i-romantic sa sila. Magi mo kita pag mahanap kita rin sa actually, iba nakikipagpapos na lugar. Nagkakita ng mga manlangin-langin po mga tugang business establishment naman sa Talahib na pwede pong mag-kaigwa ng pag-boom dumaan sa lugar na ito. Dapat ako kayo ng mga PGC partner. Ang dapat advance kita ng mga 10 to 15 taon na foresight. Sabi nga rin sa kuya amigo, foresight. Pag sinabi ko naman, Pag-sight. Sige. Sige, diretso kita. Sa yung pag-restore.
Good morning daan sa sa masunod na board member. Si Carla, Ayaw ko. Carla Lord. Yeah. Di ba? Pagkakan pa siya na, hindi na po. Oo. Carla. Hindi ang titraining kong kalong bilang sa board member. Yeah. Oh, kasi kulang na naman yan. Kulang na kulang. Ang mga Politiko. board member na So, sa raw medyo kuripon. mabasikin. Pagkulo na yan naman ng mga vice governor sa Albay. At yun yan, ang vice governor na yan. Para yung papalit naman. Sabi nga nito, papalit yan. Trabaho na muna. Parang pahiling na kawalan bago may supuro po sa kapag sa nangyayari supuro ako niya. Sabi yan, mapasin kong talagang sabi ka ng mga kababayan. Sige, diretso. Ay, gusto nga pong pwede. Sige lang. Sabi ini sa mga butuan na istorya na nagkaigwa niya pay out doon sa mga napit na nagkakatato. Sa inyo, sa inyo. Sa ano sa gabos ng munisipyo kasi Hali ang budget order. sa una, Sige lang. DSWD ang nag-discipline na paglagay sa payout. Pero kailangan kita magatugan na lang siya. So, ano ba ang Totally damage, partially damage, ano pa? Totally damage, brain damage. brain damage. Ano ba? Ano na nangyari? So, sabi nga ni sa Sige na. puro ko na rin sa mga nagkapiyak na. Sigurado ka partner na itong mga tao na ito. Pero na yan, Dahil nakakasuot ko man so mga nagkapiyak ngayon, so tayo na nagkakata. Ayun, ay, yung kakaan. Pag anong kayo mga tugang mga mundo, kaya makamundo pag-isipo na anong kayo nasa na-permit na palakasan system. Kaya minsan gusto ko naman maging kagawan. Gusto ko naman maging barangay official. Gusto kong sabihin mo partner, Councilor Johnny K. Bakit mo kasi nakulungan na naman. Nagamit na naman. Yan ang problema kaya man. Ang hapot ng partner, paano ang validation kang DSWD? Dapat ang inot na kuha na ni, alam mo kayo partner, pag nagkuha naman sa barangay, siyempre, so kapitan ang Malamas. nakaman mo kayo ito, si mga pariente. Yes. Ano daw kung saro-saro nindo sa DSWD, dumano nitong mga tao na ito, talagang malita kong Iba kisinig. Pero may istorya mga tuga na banga-banga. iba kipig-reflex. Ayun. Hiningay si Tony, aliw tagali, mayaman-yaman na nila. Aliw, Pero may nagkapangyayari, galahi. Galahi kayo sa nagkapangyayari. tapos, may nakabot sa ito yung istorya mga tuga na igual mga tugang nagpasa ng requirement. Yung buong sa video, yan ang nasa listahan. Yan. Hinali. Kan payout na wala na sa parana. O sa'yo ba kapag naman so payout? Iyan na naman po tayo. Ang books sa video, pwedeng nangyari na igual mga tugang isinali na tuwa. Yes. Ang sarap po partner. Ang sabi, aligan na bakit naman dahil presidente. Duman. Karang panangka. Dili po ako tanaling residency certificate. Kundi ang masabi, malay na pa sa tuwa. Siyempre, pag nagabaan, siyempre, mahanap yung ibang estado. Pwede. Ang nahalo yung mga tugang, Supa patagdos. nahalo yung mga tugang, so nangyari. Yun. Pwede kasi yun ko talaga, so, validation talaga. Na ini, na-validate yung sinigay. Halimbawa, Sabi ka ngayon, nag-stop na yung mga pahumini ka residente. experience ako magayon. Yeah. Halimbawa, Pero sabi ko na ngayon, sana ang magdatang direktibang iyan, hindi mismo sa akin siya. Ako pa ko, sa'yo sa hali pala. Sa barangay. sabi ka, nag-pay. Kung naman kayo hindi nag-isa, ano yung talaga? Di ba, yung qualified. Kasi nagsugod, sa'yo na mo nakuha. Sa'yo na mo nakuha ni Abugean. Datos. Sa'yo na mo nakuha kay direktiba na ano ka lang ipupo nito. Kaya mong partner mo nag-asa. Yan.
Tapos man nangangaipo. Yeah. Sa huwag na tinagawan. Pero sabi ko na rin, lang so para sa kuya, ang pag-iisip ko rin. Paano sa iba, mga tubig na Nangangaipo. nangangaipo talaga. Kaya nahapasa o Baka nagamit pa nga ni Sumara. nagamit mo naman. Tapos pipirmahan lang. Pipirmahan. And kung hindi ko nagpasa ka na duman sa MSWD, Naglalawag ka na yun na talaga. may number ka duman, Inapunan ka mo. kunin niya yung pinasa sa kuya sa barangay. Sabi ko na rin 5,000 kaya kung yung pag-iisip ko dito magato ka, paano siya? Nangangaipo talaga. Nangangayin ko. Kaya sana, Pero sayang partner, kasi nagamit ang sa inyong mga. dahil matunog dyan sa bagay na yan. Ano daw kung may mga kaulagin ng Yes, tama yan. Sarang yan sa pag-iisip ko. Ako magsabi partner ang DSWD na dahil man hinali, Yan. sino dapat mag-support? Sarang yan sa pag-iisip ko. Kumbinsido ninyo ako Tama. na sa rason nito na bago ka naman hindi na kaiskan, kung iyan ang grounds nito sa inhali, sisayan nagparangay yan. Ito na partner na punto mo na halimbawa, so, Ano ang poder ng BHW? Mga islas kaya. Ano ang poder ng kagawad? na isla sa iya. Kaya. Yan lang ang bigyan ng taliti. Kung sa kuya, okay lang. Pero sana naman sa iba na bigyan. Kung hindi mo na mga tugal sa mga nagkataon. Dapat prior to, ano partner, nasabihan ka na. Yeah. So pag submit mo pa lang, sinabihan ka na di ka man palindig din na guys-stop. Yeah. Kailan nito pinaasas sa tao? Yeah, correct. Siyempre, pag nag-submit ka naman, pag-isip mo, matatawag ka. Di ba? So, dapat, sabi mo nga may cellphone number man lang. Inapunan na ito ka nito na ikaw sir hindi qualified dito. Siya nga nila ka na nag-asa. Pasensya na niya. Pasensya na nga yata. Better luck next time. Kaya, hindi ba ka? Pero kung tatara mo na bako kuminaman ikaw residente, ay, dali mga Ako nga ni partner, nakaregister ako partner sa Kamali. Iparegister ako sa Dinubatan ng ikaw. ipangadi lang yun doon na tayo. Sa isla sa kumanta mo. Kasi pag iyan, naaraman ko na araw ka ng mga gibo-gibo nito. Pasensya. Ako ang magiging mata sa barangay dito. Paghahanap ako ng makakaubigat din sa bakit. Ito iba na tutunog dyan. Maghahaparan kita sa tamang venue. Masalaga mo na gibo-gibo pagkaroon ko kaya. Ano sa barangay dito? Yes. Yeah. Dapat itaw ito partner. Kasi so pangarap mo na dala ito. Nagamit lang sa pangarap niya. Tama. Tapos ikaw ito sa gusto ng Tao, tapos pensan mo, so bata mo, so ano? Makita ko nito doon, duman sa tao na gusto nito tao. Ano ang poder dito? Ilan tayo? Makakawat kayo ni si Tony, kayo na niya Yung ito punto rin daw, sige daw, hindi ko daw mamang papel. Pero pensilo nito ako. Ito, ang sa interpretive nito. Kasi sila ang nagsasabi kanya. Tapos naman ka partner nung memo na ini ang pagsusunod na policy. Pero kung man ang paliwanag nito, ako undo yan. Pero kung iyan mga tugang Sa prinsyo nito. pasensyahan. Tawagin mo man kami sa Deriving Research. Kinauta, nakakatuwa mo talaga sa list na. So iyan sa hanapon ko ang listing na yan. Tandaan po nila yan. May listing yan, partner. Ito mo pito katakot na. May listing sa Isang partner. talang mga tugang sunama, susuko. Kaya mga hindi man ito kay Tupa. Kaya Kaya nga ni partner ng 4-piece, may mga mayaman akong may mga bibili akong mayaman. So, yan sa nagiging problema. At yung every time na kay Gwapo, baga ito yung mga problema, hindi mo na mga marasa pa. Just we, Vertigo. Ito pa wala dito mo problema ko. Ang mga lugar naman pakmin daw. Okay dyan, para i-vlog dito ka. Okay, ikaw na lang kita partner ng 20 minutos. Maparami ka. 3 minutos.
bago po kami magdalawa ng alas 2 ni pagkahapon. Ano na siya ng karagay? Kami po, tuloy-tuloy lang mga paalam dito po sa loob ng programa. Hindi na pagkahapon. Siyempre, ini po ang programa na One-on-one. siyempre sa pangarap po kami sa Friends Aga. Alejandro Broadcasting Network sa pangingilot ni Sir G. Alejandro Alianza, si Mama Maricel Nator ng Daraga Home Depot. Ano na sa ating mga minamahal na sponsor dyan sa Tuyang TV screen. At sa Tuyang technical, engineer, Jonathan, Kapag Fuel Pasimo. Okay. At siyempre, mga tugang kami po sa inyong nakasama nito pagkahapon. Kuya Tony, At siyempre, maghay na pagkahapon man sa kuya mga live viewers sa kuya sa kuya sa page na nakasabayan tayo dyan na ikubugan. happy weekend. Thank you so much. God bless you. Keep safe dito lang dyan. Hindi na po kita. Bye-bye. Happy weekend. Bye-bye. Got big plans, but no place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. Kung Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan. may bagong kwento handog nila, pag-asa at saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. May bagong kwento handog nila, pag-asa at saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan.
sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging